mystery boxes! Ito ay sa Lazada. At ito ay sa Shopee. So, hindi na nakapag-alala. Hindi na nakapag-atay ng Lola nyo. At ito na. Kahit nawawala pa yung isang mystery box dahil hindi pa siya dumadating, mag-open na tayo ng dalawa. So, di-differentiate natin kung ano ba mas okay, yung Lazada ba o Shopee na mystery box. Let's see! Ano natin sa Shopee? Ito ay nagkakahalaga ng $2.99 pero dahil sale siya, dati siyang $9.99. So, tingnan natin kung halagang $9.99 ba to o halagang $2.99 lang. Let's see! Sabi mystery box, ano to? Kita na agad yung naman. Hindi naman to box eh. Ano ba to? Mystery bubble wrap. So, ito ay clip wireless adapter na earphones. Sana magamit ko siya. So, ito yung naman niya sa loob. Paano ito i-open? Paano siya open? Feeling ko guys, hindi ko siya magagamit. So, bibigyan ko sa akin. Kapatid. Ano? Halika dito! Halika dito! Ay, kapatid. Diyos ko, tayo siya ng hair! Kakaloka! So, eto. Ito siya. So, para siyang yung earphones mo magiging parang wireless kasi ito, may pa ganito siya. Ito yung earphones mo. Tapos ito yung Bluetooth. So, ikukunin mo siya sa phone. Huh? Yun. Bluetooth siya. Ganun. Buwangga. Tingnan natin kung magkano ba siya sa shop. Wait. So, sa shop, siya ay 379 pesos. So, bawing-bawi na yung 300 natin. Tapos may kasama pa siyang isa pa. Ay! May kamay! So, lalagyan na siya ng phone ata ito. Holder ng phone. So, gagawin mo ata ay gaganito mo siya. Ayan! Hawak-hawak na yung phone ko! Ay, love it. Tapos gaganito mo siya. Ayan. Sa table, gaganito mo siya. Kung tamad ka ng hawakan yung phone mo, magdama. Ayan. Cute nga! It's yellow. I love the color yellow. Sa Lazada. Medyo impressive. Oh my God! Ito ang box! Okay? Ito na! Oh my God! Oh my God! Ito na! Buksan na natin siya. Mini hi-fi nakasabi. So by the way guys, ito nga pala nagkakahalaga ng 969 pesos. Dati siyang 1699 sa Lazada since 11/11 sale nga. Guys. So, siya pala ay isang speaker. Mini hi-fi speaker. So, ito lang yung naman niya. Buksan natin. Ayan. Ay, mukhang bongga. I love it. It's white. So guys, ito na. Ito ay nagkakahalaga ng 1,189. So, bonggoy na naman tayo. So, let's try kung gumagana ba siya. Kung okay ba yung tunog niya. Kaya natin sa Bluetooth using my phone. I love it! Ang ganda ng tunog. Ang ganda niya. Laksan pa natin. I love it! Hold your question. Find your answers on the day. I heard your heart.
Halika dito. Ano sinasabi mo dyan? Ano sinasabi mo dyan? Give me! Ano give me? I love it! By the way, ito ay mapapakinggan nyo ay Tides from Ransom Collective, my favorite local band. So, ito na nga! Finally, dumating na yung last package natin ng mystery box and grabe, Ninja Van. Ang tagal bago dumating. After like siguro 5 days, ito na siya. Buksan na natin. Ito ay, wait, check natin. Ito ay actually galing sa Fab case. Yeah, and wait, check natin. Fab case. And nakalagay dito, it's originally $299. But since ito ay part pa rin ng 11/11 sale, nakuha natin siya ng 85 pesos only. So, let's see na naman ulit kung $299 ba yung price nito o yung 85 pesos. So, yeah. And yung clue dito sa ad is like universal and unisex accessories for your phone. Yes, check natin. Ito na. Buksan natin. Tipo. Ito na! Parang konti lang laman nito. Let's see. Check natin. Una! Pop socket. Second one. Ooh! Tempered glass. Kaya pala niya tinanong yung unit ko kung anong model. So, for iPhone X. And clear na case. Ring! Another ring. Ito naman medyo may pagka parang cat style. Another panglikod ng phone. Yung snap. And okay, another cord protector. Isa lang. And eto, I don't know ano to. What's this? Ito, wait, kaya mag-focus. Basta yun. I don't know, para saan to? Siguro, like, ayun, pwede mo siyang tayuan. Tatayo yung phone. Ooh. Yan, ganyan. Ooh, sobrang liit niya. In fairness. So, ayun na nga, lahat ng mga napamili natin. So, yung dalawang naunang package, pinagtigisan na ng kapatid ko. So, yung earphones sa kapatid kong lalaki, and isa, yung Bluetooth sa sister ko. It's birthday naman din niya. So, binigay ko na. Yeah! So, yun na yung pinaka-mystery box natin. So, hope you guys had fun watching this video and let's see kung ano pa yung mga ibang mga pauso ng YouTube na pwede natin gawin. So, that's it guys. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and comment your thoughts and your recommendations kung ano pa yung pwede natin gawing videos. Thank you guys. Bye!